Imagine what's happening inside the engine. All pieces working together, like these 8 different mechanics working for one goal, like a well-oiled machine. It all boils down to this one final competition here on the shop. John Narciso versus Jomar Gerao will go head-to-head in this ultimate all-out challenge. Who will become the first Mechanic X and will win the brand new Yamaha MIO gear? Find it out right now in this final episode of your Mechanic X. Welcome back to Mechanic X and welcome back Mechanics, and it's the final day for our Mechanic X. So it's Jomar or John. So nakita natin after 12 episodes, dalawa na lang kayong naiwan dito sa ating competition. So I guess you have learned a lot from our panel of judges. Today, we are going to perform career professionalism. You also have to perform occupational health and safety procedure. As our finalists for the Mechanic X, you must have an image of integrity and demonstrate professional work habits. You must read, interpret, and apply specification and manual prepare job estimate and costing. Overhaul, identify, troubleshoot every mechanical issue presented to you today. And of course, you must practice sportsmanship. And this is your playground, which is our Mechanic X, the shop. That is your workshop, and this is the customer lounge. Which means there is a customer. So today, in our finals, we have 2 special guests. First up is Ma'am Lyka. Hi, good Hello. morning. You're with someone? Yes, I'm with Ahos Moto Vlog. Wow, hello. Tell us the blog that you have. Yes, sir. Actually, I'm teaching about basics for knee dragging. So, yun Wow. naman. Konting ano lang. For safety purposes na rin po sa mga riders natin. Okay. So, na-influence mo ba si Lyka dito na, alam mo na? Well, so far, medyo naman. After the accident, that was just like the last and first namin sigurong vlog together. So, yeah. Wow. So check out Ahos Moto Vlog and Valentino Rossi of Davao, Philippines. So, check it out, Ahos Moto Vlog. So, thank you so much for joining us today. Ma'am, maraming salamat. Thank you Okay. po. Our next guest is Crizel Moto Babe. So, Crizel, kumusta? Alam ko busy ka. Thank you so much for giving us time. And alam ko may sira yung motor mo. So, tamang-tama na nandito ka ngayon. So, anong pinagkakabisihan mo ngayon? I'm into vlogging, YouTube, Facebook, and TikTok, Instagram, all social media platforms. Because I'm a social media influencer. Okay. This is it! Jomar versus John, who will be the first, the Racing Lines Mechanic X. Are you ready, Jomar? Ready. Are you ready, John? Yes, sir. Here we go. In 2 hours to finish the task from our beloved guest. In 3, 2,
po ma'am, paupo na lang po muna kayo dyan. Thank you po. Paupo lang po muna kayo. Apa, thank you. Para if ever na mag-career ulit, contact na. Okay, contact. Ano po ba yung ikaw lang po ma'am? Salamat. Napansin natin kanina, si John dito, sabay silang lumapit, kaso ang ginawa kasi niya, inayos agad niya yung motor. So naging comfortable ka. Kasi mabigat yung motor eh. Yung sa'yo, napansin mo, di ba? Tinabiyaan ka niya, nagkikipag-usap siya sa'yo, pero hawak-hawak ko pa rin yung motor. So, di ba? So, anong feeling mo doon? Ano ba? Siyempre, bahala natin, mabigat yung motor eh. Oh, guys, parang di ako welcome, ganun. Yung ramdam ko. Kasi syempre, di ba, pag ikaw, as a mechanic, mag-aayos ng motor, kailangan yung customer service mo nandyan. Yes. So, kinakailangan, assist mo talaga si customer. Syempre, Correct. babae ako. Oo. Knowing na heavy naman talaga yung motor. Yes. So, you should really assist. Yeah, yun na nga. Right? No? So, yung sa'yo, ano naman, okay naman, di ba? Kasi yan na lang, inano agad yan. Mas Yes. efficient. In this challenge, both motorcycle has similar problems. This is an all-out service challenge that exhibit all factors in a total service shop real-life situation, where customers waiting, giving enough distractions to our mechanics while performing their utmost professionalism and determining the problem of each motorcycle. After 30 minutes into the service challenge, our customer gets wary of the situation. Kuya, matagal pa po? Magantay lang po muna kayo saglit mama kasi sinitik ko pa muna. Adjustan ko pa. Okay po, kasi saglit lang po, gagamitin ko. Sige po ma'am. Subukan kong maayos ng mas madali. Sige po. Sige po ma'am. Thank you. John Narciso shows some signs of improvements on his Yamaha. He is quite a little ahead of Jomar as of this point, as Jomar on the other hand seems to be more under pressure. Siyempre naman, di ba? Part of the shop is we are exclusive MOTUL. So that is why, so it really depends kung makita niya na tipong mag-o-offer siya sa'yo, napaandar na niya eh. So it really depends. So, di ba, yung sa'yo, lalo na sa'yo kasi natingga ng matagal. Di ba, nakaano niya yung oil doon. So, at least, if yes, pwede na mag-change oil. So, that is part of the challenge. We didn't ask them, but of course, it's their prerogative, but it's their initiative, yes, to have it. Kasi dito na tayo eh, di ba? It's customer relation, di ba? John seems to be cleaning up his Yamaha and figured out the problem already, while Jomar has signs that he is catching up.
ma'am. Good afternoon. Ma'am, may tanong ko lang po. Baka gusto mong i-change oil na lang natin, ma'am, para safe. Ano bang oil ang ma-recommend? Importante kasi yung oil, ma'am, kasi yung makina need ng oil kasi lubricant yan sa mga parts ng motor sa ilalim. May sasuggest ako na magandang oil, ma'am, is yung MOTUL oil. Na-check mo bang dati? Hindi pa po. Tinatanong ko pa po sa inyo kung napalitan na ba yan o hindi. Kasi kung hindi pa, mas mainam na palitan na natin. Pag naputol yan, madadamage yung pulley at torque drive sa part ng gilid mo. Anong pinakamadaling gawin? Kasi nagmamadali ako. Gusto ko na siyang gamit. May lakad pa kasi ako. Ma'am, hindi ako sure sa panggilid mo, sa belt. Lalo na, importante yan. Siguro, kung nagmamadali ka at gusto mong dalhin yung motor mo, i-change oil na lang muna natin. Ilang minutes ba yan? Siguro ma'am, mga 20 minutes. 20 minutes. Okay po ba kayo, ma'am? Sige. Ito yung gagamitin natin kasi ito yung sock sa motor mo, 10WD for starter. So, ito yung... High-end or... Yes po ma'am, ito po yung ginagamit namin ng magandang oil para sa engine. Since aalis kayo, baka malayo yung pupuntahan nyo, babaklasin ko na lang yung gilid nyo at i-check ko kung okay pa para naman safety yung gyros. Seems like John is in the finishing touches as he is maximizing the time remaining, even offered service change oil to the customer, and also offered checking some of the other components on the bike, which is an added bonus for the competition while Jomar still struggling to figure out some of the problems on the bike. Suddenly the judges hear something's wrong with Lyka's Yamaha MIO. The valve seems making odd noises. Our wary customers once again approaches our mechanics. Let's see how they react this second time around. Will they improve their work or more stress building up? Are you satisfied with John's service sa lahat ng in-explain niya sa'yo? So far, I'm impressed. Wow. And yeah, from the start, sa pagdating ko pa lang, I feel welcome. So, and then now I can see is fast and efficient. So, impressive siya for me. Marami pa pang nirecommend sa'yo na hindi naman di ba? So, Oo, tsaka meron ako mga tinuro niya sa akin na hindi ko So, maybe parang alam ka na. advantage niya. And then, he's taking time. So sa'yo naman, Lyka. So, Hanggang ngayon, hindi pa naaayos yung motor ko. Pero, of course, the customer relation, are you satisfied ba? Kasi kanina, sa simula pa lang, medyo sumabay siya ng konti doon. Tapos, hindi ka lang may in-approach dito kung, di ba? So, nag-concentrate talaga siya, focus dun sa ano. Oo, wala siyang questions. At the same time, yun nga, sabi ko kanina, at the first pa lang, hindi ako feel welcome. I don't feel welcome at all. Yun parang, hindi pa niya alam yung itatanong niya. Yung kay John, ilang beses lumapit dito para
mag-interact whatsoever. Kasi sa iyo, hindi ko nila napitan. Hindi pa. Ako yung lumalapit sa At kanya. least kung ano lang sana mo, sabi siya, ma'am, sandali lang, para something like that, di ba, ma'am? Tubig mo lang. Yeah, di ba? No? Yeah. Ano lang ba sa convenience? To make sure if okay pa ba yung customer. Yes, yes, no, di ba? While John is installing back the bonus services he made for Moto Babe's Yamaha, Jomar finally approaches Lyka for the first time in this competition. Yes, Kumandar na kuya. po siya. Saka mayroon pa po ba kayong i-request na aayuhin or Wala na kasi yung problema lang naman is hindi umaandar yung motor ko. yung mga lights ma'am, gumagana ba lahat? Oo, gumagana Signal naman. lights, Oo. po, wala po ba kayong nararamdaman sa motor na pag tumatakbo? Wala naman. Kasi nga, natambay siya ng 2 taon. So, hindi ko alam ngayon. I-change oil po ba natin ma'am para mas makasiguro tayo ng maayos? Ano pa? I-change oil natin. Oh, sige. Anong oil ba yung gagamitin mo? I-recommend mo sa akin. Gamitin natin na oil ma'am, yung MOTUL. MOTUL. Kasi yun ang komportable sa makina. I see. Sige. Kung okay po ba sa'yo, i-change oil natin. Oh, okay lang sa akin. Matagal ba? Depende po ma'am, i-check pa natin, i-drain pa natin yung oil. Okay. Kuya, matagal pa ba? Ma'am, Akala ko 2 minutes lang. malapit ako matapos ma'am. Wait ka lang dun ma'am. Kailangan ko na talaga siya magamit pa. Sige ma'am, pasensya na po sa matagal na pag-ayos ma'am. Kasi ang exam ng anak ko, kailangan ko siya maano. Di po kasi ito pwedeng madaliin ma'am eh. Baka masira lalo ma'am. Ma'am, antayin mo na ako ma'am. Palapit na naman po na matapos ma'am. Okay, please. Kasi ano talaga, kailangan ko na talaga siya. Okay po ma'am. Balik ka na muna dun ma'am. Malapit na naman ito matapos ma'am. Now it seems that the additional service of John suggested and service to Moto Babe's Yamaha seems to have backfired. And so is Jomar. Seems that he saw that John did give some extra changeover services. He did exactly the same to Lyka's Yamaha. He could have stick to the original problem as he knows that his customer is kind of wary of the time consumed in finishing the bike. Mechanics, last 30 minutes. Hindi pa po ba mataas yung oras mo? Hindi po kasi malilate na ako sa trabaho. So, needed na siguro mga 10 minutes. So, kailangan ko na talaga yung motor ko. Kasi kung tatagal pa, malilate na ako eh. So, anong gagawin natin ma'am? Hindi siguro natin tingnan ng mabuti para makacheck tayo ng maayos. Oh, pwede mo tingnan, but I really need it by 10 minutes. 10 minutes lang talaga kasi malilate na talaga ako sa trabaho. Sige po ma'am. Try ko po. Oh, sige. Thank you.
Bale, ito na po yung nakita ko ng mga sira at okay naman. Sa light function po ma'am, okay siya. Yung signal light, saka brake light, saka headlight, saka sa speedometer. Gumagana yung mga lights. Sa wiring din po naman, kanina hindi siya umandar kasi may nakalagay na papel sa spark plug niya. Kaya hindi siya sumusupply ng kuryente sa spark plug niya. Saka yung throttle body manifold, maluwag yung mga bolt kaya yung gas hindi siya papasok sa intake airflow. Kaya walang sumusupply na gas saka wala ring sumusupply na kuryente kaya yun hindi umaandar. Yun lang po yung sira na nakita ko. And sa tires po naman, flat lap yung gulong kaya chinek ko na lang and nilagyan ko ng hangin tapos tire gauge ko na lang para sakto para in case na malayo yung pupuntahan nyo, okay na yung motor. Sa battery po, okay naman po. Hindi naman siya like need na palitan. Sa brake naman po, yung brake mo okay din naman, yung cables. Yung sa CVT okay na po, na cleaning ko na po, tsaka okay naman yung mga parts. May ano lang po ako, need natin yung palitan yung air filter para sa CVT. Kasi medyo... Pero ano na ako, gipit na ako sa oras eh. Okay po. Kuya, 17 minutes na kuya. 10 minutes na no. Medyo patapos ako ma'am. Ilang minutes pa ba? Hindi ko pa Ang po tagal. alam. Subukan ko lang ma'am. Tatapusin ko lang po. Saglit. Tatapusin mo? Ilang minutes? Hindi ko po alam Lampas kung- ka na. Oh, lampas ka na. Actually, ng 10 minutes. Sabi mo, tatapusin mo within 10 minutes. Pasensya po muna ma'am. Gagawin ko lang po. So, ilang Sige, minutes na sige. po ako mag-aantay? Tapos na yung motor po ma'am. Pwede na po kayo. Pwede na? Fill up na lang po kayo. Doon na lang po kayo sa customer's lunch. Tapos tatawagin ko na lang po kayo paglabas na yung motor. Okay. Okay naman po. Bali, check nyo na lang po kung ano pa po yung need kong ayusin o baka may nakalimutan po. I-check ko lang kung ano. Okay. Yung minor po kasi kanina, masyadong mataas kaya in-adjust ko na lang po para sa normal na lang ang minor. Thank you po ma'am sa pagtiwala sa amin sa pag-ayos. Kung may aberya po kayo, balik na lang po kayo sa shop or i-contact niyo lang po ako. Sige. Thank you po. Alright. Sige, thank you. Okay, with 10 more minutes to go, na-turn over na yung motor ni Jan. Meron pa siyang time maglinis doon. While si Jomar, nakadalawang promise na siya sa may-ari ng motor, which is si Lyka. Pangalawang 10 minutes na to. By 6-minute mark, that will end the second 10 minutes ni Jomar. So with this, finishing touches na si Jan, si Jomar nagtatrabaho pa. So tingnan natin anong mangyari later. Lumampas na tayo ng 6-minute mark. Hindi na fulfill ni Jomar for the second time. Ang parami siya na 10 minutes. But Jomar has still 5 and 30 minutes to finish the job of this bike. Until na mag-raise siya ng hands, that's it. So, 5:22.
to go for Jomar. Last 3 minutes kay Jomar. Hindi ko alam kung tapos na ba yung motor or meron pa bang kulang. Pero inunan niya mag-ayos ng tools bago niya in-endorse sa may-ari. Alam niya nagmamadali yung may-ari, di ba? So, nakadalawang 10 minutes na siyang promise. Alam niya nagmamadali, so dapat binigay sana niya yung motor muna bago siya nag-ayos ng tools. Kasi nagmamadali yung may-ari, di ba? So, last 2:33 for Jomar. Ma'am, okay na po yung ang gilid. Medyo natagalan ko sa promise ko. Medyo pasensya po muna kasi natataranta lang. Okay. Pero tapos na. Tapos na po siya. So, pwede ko na makuha yung motor. Opo, ma'am. Okay, good. 5, 4, 3, 1. Before tayo magbigay ng judge's decision, let's clap our hands, and you have done a very good job and you are already winner in this competition. But first, we have to point out The details of this final challenge. The whole challenge was definitely staged. Our customers Lyka and Moto Babe was the distraction we need to see if our mechanics can perform well under pressure from real customers on site. How will they interact with these customers while working on each and every problem with their respective Yamaha? At first, John exhibit better customer relation compared to Jomar. At the start, upon receiving the bikes, John immediately gave comfort to Moto Babe by securing the Yamaha MIO Soul I. First, before he started his interview, while Jomar on the other hand left Lyka holding the heavy Yamaha MIO, it is going to be a plus for every mechanic showing at first comfort and giving them at ease from the very start of your service interaction. Second, John failed to turn off the ignition of the Yamaha MIO Soul of Moto Babe while Jomar immediately turned it off upon receiving it. It could have added more problems to the Yamaha MIO Soul, battery drain, and the unsafeness for almost 20 minutes. Third, Jomar failed to investigate the problem of the Yamaha MIO of Lyka by not asking more questions of the real state of the bike from Lyka. Our guest customers, Moto Babe and Lyka, were supplied with the correct clues to be mentioned to our mechanics if they ask properly. As John made it sure, asked several times to Moto Babe the state of the Yamaha MIO Soul I. Fourth, it's time management. John was able to finish the job with lots of spare time. That is why he offered more services like CVT checking and cleaning, as well as change oil. While Jomar saw that John has done, he followed suit despite the lack of time, CVT checking, cleaning, and change oil. He also promised Lyka twice that it can be done in 10 minutes. Giving promises to customers is not advisable if it's not possible. Jomar could have made the competition tight when he just handed the Yamaha MIO to Lyka, solving the primary issue on hand, and could have suggested if she can come back for the additional service of her Yamaha MIO if she has more time. Jomar could have finished the job service first, as we saw it backfired with John's additional service. Fifth, Jomar was not able to install the CVT components properly, failed to get the top dead center, which resulted to a noisy valve clearance due to the compression released. Sixth, a trust issue with John.
failed to install back the tire valve cover. He already have released the Yamaha MIO sold to Moto Babe, as he should have kept it. For sure, any customer will come back for it once they discovered something is missing on their bike. But instead, he threw it on the trash can, hoping the judges won't find it out. Jomar, anong nangyari? Medyo kinakabahan lang talaga, sir. Natataranta. Pressure lang talaga. Pero Jomar, yung for the last few days na nandito ka, meron kang precision, nakita natin yung leadership mo, nakita natin lahat yun. So, is this about the customer or ano kaya? Medyo pressure lang talaga, sir. Kaya natataranta, hindi magawa ng maayos. Kasi final na talaga. Medyo magulo ng utok ko, sir. So John, ano yung nasa isip mo yung nakita mo na naiiwan or nakalimutan mo ikabit yung cover ng tire valve? Siguro, sir, sa pressure, time, tsaka nalilito na sa kung ano yung dapat kong gawin, unahin. Kaya yun na yung nakuan. Accept ko naman na mali ako doon. Yung pagsimula, naisip mo ba na nakita mo babae yung customer mo, naisip mo ba agad na kailangan mo siyang ayusin before? Or ano na sa isip mo yung nakita mo babae yung customer? Ganun talaga ako sa shop, sir. Kasi importante sa akin yung mga customer ko na ma-accommodate ng tama. So here we go. The winner of the Racing Lines Mechanic X is none other than John Roy Narciso. John Roy, you are going to win a brand new Yamaha gear. And of course, Jomar Gerao, you are going to win 10,000 pesos. Nagsimula ko sa pagiging helper, saka sinama ko ng mga mekanikong kaibigan ko. Sila nag-endorse na maging mekaniko ko. Hanggang sa nag-iwalay kami. Tapos, ayun, nagiging mekaniko na akong sarili. Ang nagturo pala sa akin dati na mekaniko si Vance Ramos, saka si Wiwi Arubo, Joey.
Ayun, gusto talaga nila maging mekaniko ko, tinutulungan, ginagabayan. Hanggang sa nagsarili na talaga ako ng kusa. Nakikitrabaho lang sa sila yung nag-adapt sa akin. Kung hindi nila ako tinulungan, kung hindi sa inyo, hindi ako magiging mekaniko at hindi ako makakasali sa ganitong competition. Hindi, kahit nag-iwalay tayo, hindi nawala yung respeto ko sa inyong dalawa. Magpapasalamat ako ng marami. Malaking karangalan sa amin. Mapasali kami dito sa mga ganitong activity. Laking karangalan at respeto ang darating sa amin na mas tataas pa kami na mga mekaniko. Sumali ako dito, sir, kasi gusto ko lang subukan kung kung hanggang saan yung makakaya kong gawin. Nagpapasalamat pala ako ng marami sa KYT Helmets, sa Yamaha, at sa MOTUL. Nagpapasalamat ako kay Rico Kagnaan. Cool, salamat. Hindi po ko mabot diri sa nga nitong wala ko nimo gigabayan sa tama. Siguro dito ra ko taman. Salamat kayo, Kol, sa kihatag nimo sa kuha mga abilidad. Kipasa nimo sa kuha disiplina ug respeto sa akong kaugalingon ug sa ubang tao. Salamat jud kayo. Untod karon ginatabagan ko nimo. Saka sa mga daan ako na nagtudlo sa kuha, salamat kayo. Di jud amo bakalimtan. Taas kayo respeto jud sa kuha bisag asa. Saka sa uyuan ko sa indagan na nagkuha sa ko dati. Pasagdan ra ko. Salamat na Japon. Amping ra kanunay sa imong negosyo na more sakris pa jud ka. Wala ko nagtanom og kasakit sa akong kabubuton. Ang nag-inspire po talaga sa akin na maging isang mekaniko ay yung papa ko po. Kasi mekaniko din siya na palagi ko siyang nakikita, ganun. Simula sa bata pa ako, hanggang sa paglaki ko, mekaniko pa rin siya. At nakahiligan ko na rin kasi every time na walang pasok o absent ako or nasa bahay lang, tumutulong ako sa kanya. And nagustuhan kong maging isang mekaniko dahil siyempre marami kang matututunan na nandyan din yung papa ko na gumagabay sa akin. Pagkatapos noon, nag-level up ako, napunta ako kay na Chris Carlos Amoga. Malaking pasasalamat ko din kay Chris Carlos Amoga na tinuruan niya ako sa
sa mga mas mahihirap na bagay na gawin. Doon natutunan ko kung ano dapat gawin, anong tama, anong mali, disiplina. Siyempre, sa papa ko, natutunan ko rin yung mga disiplina, yung mga dapat gawin. Hanggang sa naabot ko to, nagpapasalamat ako sa lahat ng tumuro sa akin, naggabay sa akin na para umabot ako sa estado kong ito. Ang ini-expect ko sa pagsali ng programang ito, hindi lang po dahil may competition, kundi gusto ko rin pong mag-level up para i-boost yung sarili ko at may matutunan pa po. Struggle sa umpisa, sir, kasi hindi ko sila kilala. Tapos may kanya-kanya rin silang opinion. Pero ang ginawa ko na lang po is sabay lang sa kanila. Kung tama ako, isasabi ko sa kanila. Pero kung tama sila, gagawin ko din yung gusto nila. Hindi ko rin gusto na masaktan sila o makasakit ng damdamin. Magpapasalamat ako sa Mechanic X dahil marami akong natutunan. Mga trabahong mahihirap na kailangan maayos, safety, at saka lalo na sa relationship nyo sa customer. Siyempre, marami ka rin matututunan dahil doon mo malalaman kung ano yung mali mo. Kasi iba-iba kasi yung senaryo dito tsaka sa shop. Kasi sa shop, pwede ka lang magdahan-dahan, pero dito may time limit. Kailangan proper yung paggalaw, yung tools, paano mo i-accommodate yung customer mo, at yung mga bagay na nalilimutan mo, malalaman mo. I-dedicate ko itong panalo ko, siyempre sa pamilya ko, at kay Chris Carlo na sumusuporta sa akin, at siya rin yung nagturo sa akin kung ba't ako naging racer, mechanic. Pinapasalamatan ko po lahat ng sponsor ng programang ito. Yamaha, SSS, MOTUL, KYT, High Gear Academy, kay Sir Jong, at sa lahat ng staff, pati sa mga judges, kay Marzan Resada, Chris Carlos Amoga, and Rico Cagnaan, and also Brian Alterado.